Sumayaw. Puro balik na yun ah. Hindi, bagong gamot lang yan. Alam mo, nakita ko na si nanay dito. Kaya noon, yung dinala namin yung kinulam. Yung kinulam. Asawa ko yun. Kapampangan din yun eh. Wow. Puro lang kapampangan din. Taga San Fernando kami. Kunyari, di sila nakakapampangan ha. Tingat-tingat kayo. San Tingnan mo yung kapampangan pala. Si nanay. Ay, saglit lang tapusin yung vlog namin. Ang sakit ni nanay, nauntog yung paa niya, nadulas. Yes. Yung paa niya, nagpahilot siya, okay yon, magandang ginawa niya. Kaso, nagkaroon ng dislocation. Kaya, yung elbow niya. Ngayon, umikot ka, day. Boy. Oh, wala na sakit, day. Okay na. Sino ba dati pinagamot nyo rito, nay? Sino yung, hindi na nareklamo, sino yung pinagamot nyo? Sino yung pinagamot nyo? Sino yung pinagamot nyo? Bondok kiyatik. Bondok kiyatik. Kinukulam? Nay, ano ba yung pinagamot nyo dati kinukulam? Sabi nyo kanina, ngayon narinig ka sa vlog. Yung pinsan niya, di ba yung nakalungay ngayon na ganyan, yung kinulam? Ngayon, nasa na? Di ba yung asawa niya tsaka yung anak niya, ayaw tumalab doon sa anak niyang babae. Doon ako mano yung paggagamot ninyo. Pero awa na Diyos ngayon, tinatagap na ng katawan niya. Kaya hindi na nila binalik dito. Tinatagap na ng katawan niya yung mga gamot niya. Ah, okay na. Hindi ka tulad dati. Salamat sa Diyos. Kung iba nulungay ngayon na talaga siya na ganyan. Kasi Ngayon, okay na. sanib siya doon. Tumatalab na yung mga gamot niya ngayon sa kanya. Di ba naoperahan niya yun? Oo, naalala ko na. Pero ngayon, wala na sakit. Meron pa rin konti pero okay na. Hindi ka tulad kanina. Na. Syempre, tay. May konting pain yung kanina eh. Dito ka na, tay. Salamat. Si tatay naman. Alika, tay. Para naman. Susunod-sunurin ko na to. Ay na po si tatay. Hinihilot na. Yan po yung asawa niya. Umaga. Ito naman po siya hinihilot. Kasi marami po. Tingnan mo yung lamig ng asawa niyo, te. Yan, oh. Tingnan mo. Bukol-bukol, oh. Kasi hilig niya matulog ng walang kamiseta eh. Ay, maganda yon para tuloy-tuloy kang ubuhin. Sinasabi ko na nga sa kanya, matanda ka na. Wag mo sabihin matanda. Nagbibinata ka na. Ikaw yung nagbibinatang tumitigas ang ulo. Oo. Ay, hindi kapampangan ka pala, no? Dapat nagiging matuwa ka na. Matuwa. Yan pa nga matuwa. Tayo natin magbalik. Anong paramdam? Kuya, Pinakausap ka, oh. anong pakiramdam? Ayos na. Wala na sakit? O, yan na. Ikot yung leg. Liig dito, papunta ron. Wala na sakit? O, wala na. Salamat. O, thank you kay Papa Jesus. Taga saan ulit kayo? Gapo. Gapo. Gapo ano? Walang gapo. Siyempre, baka yung mapanood. Ano kayong gapo? Di, search ko, timbo na. Walang gapo po sila. Kaya, Nay, tuhod, Nay. Ano pakiramdam, Nay? Okay na. Sumayo ka nga ulit, Nay. Hindi, joke na. Wala, tatay. Oh, yan. Hinilot po siya kanina. Bye-bye. Bye, mechanics lahat.